guys, this is your boy MNTBN. Yo guys, this is your boy MNTBN for another video, and today's video, I have a new series on my channel. Puro lang tayo bagong series, wala naman nanonood. Joke lang, sa mga nanonood dito, salamat naman no, pinanood mo itong walang kwentang video to. Ang title nito ay Try That App. Try That App. Parang ano, diba? Parang pinag-isipan ka ng 1 month kung ano talaga yung title dito. Ang gagawin natin, magda-download ako ng mga apps na parang hindi naman tipong ita-download ng mga tao, at itatry natin dito sa cellphone ko kung anong kakalabasan. Kakalabasan. Ayun na, mag-start na tayo. Meron kasi akong nakitang app dito sa Play Store na pinangalanan siyang Nothing by Chilango Labs. Chilango Labs ang gumawa na una talaga, hindi ko siyang ina-download kasi parang wala naman talaga malaruan. Tapos nakita ko yung mga comments, ang taas ng ratings. Tapos yung mga useful, inspiring, addictive daw, amazing graphic, great story, brilliant idea daw, tapos meron pang natin to service like this app is amazing, it's very useful and addicting too. Ganun daw, sabi niya. So ngayon, sabay-sabay natin talaga tong tutuklasin. Hoy, ingay! Nag-video ako dito. Okay. Ayan, nag-record na tayo guys. At ito nga yung Nothing. Dutin na natin. Ano ka? Guys, as in tinatap ko na talaga. Promise. Have you tried some Konami? Anong Konami? Anong Konami? Siguro itatap natin to ng 3 times. Baka may mangyayari. Wala naman. Try natin 5 times guys. Nothing talaga tong ano to. Swipe. Try natin swipe. No guys, walang nangyayari. Okay, dahil triggered na talaga ako dito. Triggered ako sa app na to. So, isa-search natin kung ano yung Konami sa Google. Pinopen ko na yung data ko. Search natin kung ano yung Konami. Dahil I'm very... Bakit na? Bakit ako parang inaano? Parang ang tiring ng ginagawa ko. Konami. It's a game company daw. Tapos, commonly referred to as Konami sa Japanese entertainment and gaming conglomerate. It operates a product distributor. Tapos ano nangyari? Wala na nangyari. Hindi ko alam. Search natin. Konami tapos Nothing app. Shocking and do nothing. Ano to? Ano natin? Ako naman, ubus naman load natin dito. Ilang MB na yung mga ano natin dyan. Kakapi ko naman. Ayan. What does this app name as Nothing Google Play? Actually do why is it rated high? A good advertising solution to get high intent leads. Item. I-compile the app and see what's happening. I only spent a few minutes checking it out, so this might not everything, but this is most of it. On the main screen, if you tap the word Nothing a few times, you will get a toast message saying, have you tried Konami? Konami code. Okay, ito meron pa ng... On your screen, swipe 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. And the prompt with 3 buttons will appear. Hit PA. Oh, this is getting interesting. Up, down, tapos dito, tapos dito. Ano nga talaga nangyayari? If you do tap on record on screen, the light can say word Nothing. You will link sa YouTube video. There is a couple of videos to come up. Check. Sorry, baboy ko. Hit B, A, N, B, A, tapos ito daw. Sige. Okay. B, A, tapos ito daw. Meron tayong YouTube video guys. Ano to? What the fuck? Okay, watch natin. This is creepy. So ayoko na. What the fuck did I just watch? Diyos ko naman. Shake the phone and the word Nothing will change to a number. Tapos, after 3 shakes, the screen will turn black with a word Nothing in white.
1, 2, okay. Isa na pala. Nothing. Tapos, right. And then, ako namin po the pen and show if the text don't come. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, ang creepy. Ay, creepy. Gusto kong creepy. Ganyan ang creepy, guys. Creepy. Tapos, ano yan? Sige, ito talaga natin to. Okay, wag ka akong matakot. Andali ko lang kasi matakot, guys. Okay. Shake the phone 20 times. Tapos ano mangyayari? Keep shaking na few doses. Okay. So, sinishake ko tong phone. Hindi nyo nakikita dyan sa screen na sinishake ko. Pero ito ha, sinishake ko yung phone. You don't understand, right? 97 na. This guy gets it. So, ayun na guys. Okay. Napagod ako guys. Hindi po na ako bigla. Tapos, parang, ewan ko. So that's it guys. Na-try na natin ng app na nating. Okay naman talaga. Parang advertising lang siguro. Advertising strategy lang siguro talaga nila. Yun yung mga ratings na parang it changed my life. Daw it changed my life. Meron kasing part dun, yung dun sa gift. Na ano, parang kasi siyang ano eh. Parang siyang deepworm. Parang mag-group kasi ayoko mag-touch yung mga ganun. Ang bobo ko. Sorry, nag-cheat ako. Dahil nanood din kayo ng video to, so nawala na yung curious ko, diba? So, ayan, ito yung purpose ng video to. This is Boy MNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, give me at Boy MNTBN, and subscribe to my channel. Every time hindi ko sinasabi sa outro ko na subscribe to your channel. Bakit hindi? Tapos i-share nito sa mga friends nyo. Be a part of the family, the Vitamin Z family. I will put the link below sa description. So that's it guys. Bye bye.